Para sa mga mahilig sa kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Aswang Diaries. Aswang Diaries. Pasukin ang mga nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Aswang Diaries. Ay, nasaan na ba si Carlos? Ang sabi ko sa kanya kagabi, samahan niya ako mag-shopping ngayong araw. Saan kaya nagsuot yung lalaking yun? Ano ba? Wag yan. May kiliti ako dyan. Ha? Ano yan? Parang boses ng babae. Mukhang nasa loob ng guest room. Huwag ka masyadong maingay at baka marinig tayo ni Consuelo. Si Carlos, nasa loob din siya ng guest room at may kasama siyang babae yan. Kilala ko kung sino ang babae yan. Teka, papakinggan ko mabuti. Bango-bango mo talaga. Amoy bulaklak na sampagita ka. Hindi tulad ng gurang na yon. Amoy paksiw na. Kaya nga ayoko kasiting sa kama ang matandang yun eh. Hindi lang dahil sa pera niya, hindi ko siya gugustuhin halikan at yakapin at makasex. Bakit kasi hindi mo patuluyan ang gurang na iyon? Inip na ako, darling. Saka na kapag nakuha na natin ang kayamanan ng gurang na yun. Pagkatapos natin siyang iligpit, magpapakasaya tayo sa pera niya. Madali lang yan, darling. Para mas mabilis mo makuha ang kayamanan niya, dapat madaliin mo na ang pagdispatcha sa kanya. Ano nga bang magandang gawin ang hindi magiging obvious ang pagkamatay niya, sa tingin mo? Tutulungan kita para mapabilis ang trabaho mo. At sa gagawin ko, siguradong tuluyan na siyang mawawala sa buhay natin. Good day sa iyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng nakikinig dito sa inyong YouTube channel. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mean. Ako ay nagtatrabaho sa isang BPO company bilang data analyst dito sa Pasig City. Ang istorya na aking ibabahagi ay karanasan ko at ng aking lolo Tonyo na minsang nagtiwala sa isang tao na mayroon palang madilim na sikreto. Kahit lagpas 70 anyos na si Lolo Tonyo, malakas pa rin ang kanyang pangangatawan at malinaw pa ang kanyang mga mata. Iyon ay dahil maingat siya sa kanyang pagkain at pangangalaga sa sarili. Ngunit ang tanging may pipintas sa kanya ay ang labis niyang pagkahilig sa alak. Kahit walang okasyon, palagi siyang laman ng mga inuman sa aming lugar. Ngunit hindi namin inakala na dahil sa bisyong yon, makakaharap namin ang isang nilalang na muntik ng tumapos sa aming buhay. Lolo, umiinom na naman kayo. Ilang bote niyo na ho yan. Nako apo, pampatulog lang naman ito eh. Saka 3 bote pa lang naman ang naiinom ko. Hindi pa marami yan. Nung kabataan ko nga, nakakaisang case ako ng beer. Noon yun, Lo. Bata pa kayo nun eh. Pero ngayon, matanda na kayo. Hindi niyo na pwedeng inumin yung ganyang karaming alak. Makakasama yan sa katawan niyo eh. Malusog kayo, walang sakit. Oh, mamaya yan pa yung maging dahilan ng pagkakasakit niyo. Huwag mo akong intindihin apo. Kaya ko ang sarili ko. Konting kaligayahan ko na lang ang pag-inom. Nga pala apo, may bago pala tayong kapitbahay dyan sa tapat ng bahay natin ano? Bagong kapitbahay po? Oo, bagong kapitbahay. Napakaganda nga eh. Batang bata pa. Sa tingin ko eh, wala pa kasawa yun. Ay, naku Lolo, diyan ka magaling. Porket maganda yung bagong kapitbahay. Paano niyo naman nalaman na wala pa siyang asawa? Alam mo naman ako apo. Malakas ang ramdam ko kapag single pa ang isang babae. Pero teka, ang tagal nang walang tumitira dyan sa tapat natin ah. Mahal kasi yung upa ni Aling Madel eh. Mabuti na lang may kumagat. Baka mapera yung magandang babae apo. Hindi naman niya kakagatin yun kung hindi sa mayaman eh. Sa bagay. Sa laki ba naman ang renta ni Aling Madel sa paupahan niya? Siguradong may kaya lang makaka-afford nun. Ay naku Lolo, tapusin niyo na yung pag-inom niyo ha, matulog na kayo. Oo, susunod na ako. Ubusin ko lang itong huling tagay.
Kinaumagahan, maagang nagising si Lolo Tonyo. Nakita ko siyang nagkakape at kumakain ng pandesal habang nakatanaw sa paupahan na nasa tapat ng aming bahay. Aba, ang aga niyong nagising, Lo ah. Wala pang 6:00 ng umaga. Good morning, Apo. Nako, ako pa itong lasing kagabi pero mas maaga pa akong nagising kesa sa'yo. At nakabili pa talaga kayo ng pandesal ah. Anong palaman niya, Lo? Eto, matamis na bao. Masarap ito lalo na kapag mainit pa ang pandesal. Halika na, Apo. Sabayan mo na ako ng mag-almusal. Sige po, Lolo. Magtitimpla lang din ako ng kape ah. Teka po, bakit diyan kayo nag-aalmusal? Palagi naman kayo nasa loob ng bahay pwesto ah. Dahil ba dyan sa magandang babaeng bagong lipat dyan sa tapat natin? Ha? Hindi ah. Dito ko lang gustong pumesto kasi palagi lang akong nasa loob nag-aalmusal. Dito naman ako sa labas para maiba naman. Isus! Kilalang kilala ko na kayo, Lo. Hindi nyo na ako maloloko. Sigurado ako type nyo yung bago nating kapitbahay. Ano? Ha? Oh. Kaya dyan kayo pumwesto sa tapat ng hinuupahan yung bahay, no? Ay nako, wala talaga ako maitatago sa'yo, Apo. Sinasabi ko na nga ba eh. Ano ba naman kayo, Lo? Tandaan nyo naman, nyakis pa kayo. Namabang humanga sa magandang babae? Alam mo, Apo, matanda na nga ako. Kaya hayaan mo na lang akong magpakaligaya sa pag-inom at pagsulyap sa magagandang chicks. Oo nga, matanda na kayo, Lo. Kaya dapat tigil-tigilan nyo na naman yan. Ayoko na nga makipagtalo sa inyo. Hindi rin naman ako mananalo eh. Diyos Mariosep. Kapagtimpla na nga lang ng kape at makakain. Ganon talaga si Lolo Tonyo. Noong kabataan niya, napaka-chick boy niya. Kahit pa asawa na niya ang lola ko, nagagawa pa rin niyang mambabae. Pero kahit ganon, ang lola ko pa rin ang inuuwian niya dahil ito ang legal na asawa. Hindi ko naman nakalain na ngayong makunat na ang balat niya, mahilig pa rin siyang sumulyap sa mga magagandang babae, lalo na't may bago kaming kapitbahay na ayon kay Lolo ay maganda raw at mukhang walang asawa. Mula nang lumipat ito sa tapat ng bahay namin, palagi na siyang nakatanaw roon. Ngunit isang araw laking tuwa ni Lolo nang sa wakas ay makilala niya ang magandang babaeng yun. Good morning po, Manong. Ay, magandang umaga rin sa'yo. Magandang binibini. Ano bang maipaglilingkod ko sa'yo? Magtatanong lang po sana ako kung saan po rito yung palengke. Bagong lipat lang po kasi ako dyan sa tapat ninyo. Magtatanong po sana ako sa may-ari. Kaso, wala po siya sa bahay niya Ay, ganun ba? Yun lang pala ang itatanong mo masasagot kita. Malapit lang ang palengke rito, magandang binibini. Maglakad ka lang ng diretso, tapos sa kanto kumanan ka. Nandoon na ang palengke. Ay, malapit lang pala. Salamat po, Manong ha. Ay, siya nga po pala. Ako po si Rebecca. Galing po ako sa Iloilo tapos lumipat lang dito sa Bicol. Actually, may kausap akong business partner dahil magtatayo po kami ng negosyo rito Sa ngayon, mag-isa lang po ako sa tinutuluyan ko. Mag-isa na lang kasi ako sa buhay Pareho nang wala po yung mga magulang ko. Ay, taga Iloilo ka pala. Sadyang magaganda nga pala talaga ang mga Ilongga, no? Ako naman si Tonyo. Mang Tonyo na lang itawag mo sa akin. Magandang binibini. Naku, palabiro po pala kayo, Manong ha. Mang Tonyo. Mabuti naman po at may mabait akong kapitbahay na nakilala rito. Hindi lang ako ang mabait dito. Mababait din ang mga kapitbahay natin. Huwag kang mag-alala. Ipapakilala kita sa kanila. At ipapakilala rin pala kita sa apo kong si Mian. Siguradong magkakasundo rin kayong dalawa. Sige po, gusto ko po yan. Para magkaroon naman po ako ng maraming kakilala rito. Sige po, Mang Tonyo ha. Mauna na po muna ako. May bibilhin pa po ako sa palengke Igat ka, magandang binibini. Kapag may oras ka ha, makipagkwentuhan ka rito sa akin at sa apo ko ha. Para naman mas makilala ka pa namin. Wala pong problema. Mamaya pong hapon libre ako. Kaya pwede po tayo magkwentuhan. Sige po, Mang Tonyo, una na po ako ha.
Nang sumapit ang hapon, lumabas nga mula sa inuupahang bahay ang bagong kapitbahay at pumunta sa harap ng bahay namin. Oh, magandang binibini. Nagbalik ka. Ang sabi niyo po kasi kanina gusto niyo makipagkwentuhan kasama ako eh. Kaya bumalik po ako. Ay siya nga po pala, may dala po akong merienda, banana cue sa katoron. Ay nako, nag-abala ka pa. Magandang binibini. Mayroon din naman akong inihandang merienda. Ay, Mian, apo, ilabas mo nga rito yung empanada at magtimpla ka na rin ng mainit na kape, ha? Binisita tayo ng bago nating kapitbahay. Halika, at ipapakilala rin kita sa kanya. Sandali po, Lolo. Nakahanda na kanina pa yung empanada. Ito, ilalabas ko na po bago magtimpla ng kape. Ito na ho, Lolo ha. Mainit-init pa yan. Dahan-dahan lang po. Ayan, para marami tayong kakainin na merienda. Apo, siya nga pala, si magandang binibini. Si Rebecca, yung bagong lipat sa tapat natin. Rebecca, ito ang nag-iisa kong apo, si Mian. Hi Mean, nice to meet you ah. Antonio, ang ganda po pala ng apo niyo. Pang beauty queen ng mukha ah. Naku, hindi naman. Mas maganda ka nga sa akin, te. Ay, sorry, tawag kitang te. Ilang taon ka na ba? Baka mas matanda pa ako sa'yo. Okay lang, siguradong mas matanda ako sa'yo. 28 na ako eh. Ikaw, ilang taon ka na ba? Hindi tama lang naman palang tinawag kitang ate. Kasi 26 lang ako eh. Pero sandali mo kang hindi ka 28 ah. Parang nasa 20, o di kaya 21 lang kayo eh. Talaga ba? Maalaga lang siguro ako sa balat ko. Naku, talagang gumagastos ako no, para lang magmukhang maganda at fresh. Abay, napakabata mo pa nga talaga, Rebecca. Hindi ko akalaing 28 anyos ka lang. Napakaganda mo at napaka-sexy. Ikaw ba yung sumasali sa mga beauty contest? Naku, hindi po ah. Wala akong hilig sa ganun. Talagang maalaga lang po talaga ako sa kutis ko sa katawan. Umiinom pa ako niyan ha. Kaya hindi talaga halata. Talaga? Umiinom ka rin? Opo naman. Malakas din po akong uminom no. Hindi lang halata, 'di ba? Naku, tamang-tama. Mahilig din akong uminom. Kung gusto mo mag-inuman tayo mamayang gabi habang nagkukwentuhan. Talaga po? Mahilig din po kayo uminom, Mang Tonyo? Naku, magkakasundo po pala talaga tayo eh. Sige po, payag ako. At ako ang bahala sa pulutan natin. Ayun. May ka-jamming na ako mamaya, apo. Narinig mo ba yan? Hindi ko na kailangan magtawag pa ng mga tomador para may kasama ako sa inuman. Ay, kung gusto mo, Rebecca, mag-iimbita rin ako ng ibang kapitbahay natin para makilala mo rin sila. Naku, gawa ko dyan, Mang Tonyo ha. Sabihin nyo lang sa akin kung anong oras at game na game ako. Ako, Lolo naman, baka naman may iba pa kayong gagawin. Itong si Rebecca, baka busy ho. Niyayaya nyo naman agad sa inuman. Tsaka baka may magalit na asawa o baka mamaya may jowa yan. Ako may asawa? Mukha ba akong may asawa o jowa? Wala. Wala pa akong asawa, jowa, no? I'm single and ready to mingle. Kaya walang magagalit kung makikipag-inuman man ako, no? Oh, edi mas lalong masaya. Basta, mamaya, tuloy ang inuman session natin. Huwag ka mag-alala, Rebecca. May mga kainuman din tayong babae. Maraming tanggera dito sa amin. Aba, Lolo, wag kayong iinom ng marami, ha? Nung sinasabi ko po talaga sa inyo, kakalampagin ko kayo mamaya pag oras na ng tulog nyo. Pero hindi pa rin kayo humihinto sa pag-inom. At natuloy nga ang inuman ni na Lolo Tonyo at Rebecca kasama ang ilan sa mga kapitbahay namin. Naging masaya ang session nila ng gabing yun. Ibinida pa nga ni Lolo ang kagandahan ni Rebecca sa mga kainuman nila at si Rebecca naman ay tuwang-tuwa rin habang nakikipagkwentuhan sa mga kasama nila. Kalog pala siya, kaya walang tigil ang tawanan sa bawat kwento at hirit niya. Sa sobrang saya pati si Lolo Tonyo ay halos mabilaukan sa kakatawa sa mga punchline ni Rebecca. Para bang matagal na silang magkakaibigan kahit bago pa lang silang nagkakilala. Kahit medyo tipsy na ang ilan sa kanila, hindi pa rin humuhupa ang ingay ng kulitan. Parang fiesta lang ang vibes sa labas ng bahay namin.
Nang sumapit na ang oras ng pagtulog, agad namang huminto si Lolo at pumasok na sa bahay. Si Rebecca at ang iba pang kainuman nila ay nagsiuwian na rin. Ngunit kinaumagahan, ginulat na lang kami ng isang masamang balita. Lolo? Lolo, gising po kayo? Lo? Oh, bakit ka sumisigaw po? May nasunog ba sa labas o lumilindol ba? Naku, Lo. Mas masahol pa sa sunog at saka lindol yung nangyari. Ano naman yon? Bakit parang takot na takot ka? Si Mang Nonong ho, nakasama niyong uminom kagabi. Ako natagpuan sa may talahiban, patay. Ano? Si Nonong? Ano nangyari sa kanya? Ano raw ang ikinamatay niya? Natagpuan po yung bangkay niya eh. Duguan ho. Butas yung dibdib, tsaka yung tiyan, wala na raw laman loob. Diyos ko. Ano yun? Paano nangyari yun? Ang hinala ho ng kapitbahay natin, biniktima raw siya ng aswang. Ano? Ano ka mo, aswang? Oo, Lo. Aswang daw po yung dumali kay Mang Nonong kagabi. Ang sabi ng mga kapitbahay, wala naman daw ibang gagawa ng ganong kabrutal na pagpatay kundi aswang lang. Paano magkakaroon ng aswang dito sa Bicol? Wala naman akong nababalitaan na may aswang dito. Tagal na natin dito eh. Yun nga rin ho, pinagtataka ng mga kapitbahay natin eh. Ngayon lang din daw may nangyaring ganito sa lugar natin. Pero yung hinala nila, aswang nga ho yung may gawa. Nakakapagtaka yan na po. Halika't samahan mo nga ako kung nasaan ang bangkay ni Nonong. Gusto kong makita. Kawawa naman siya. Ang saya-saya pa niya kagabi habang nagiinuman kami tapos bigla na lang malalaman kong wala na siya. Ang alam ko po, dinala na yung bangkay sa punerarya. Nandun na rin yung pamilya niya. Halika, gusto ko siyang makita. Sige, Hulo. Sir Jupiter, agad kaming nagpunta sa punerarya kung saan dinala ang wala ng buhay na katawan ng aming kapitbahay. Nang makita ni Lolo Tonyo ang sinapit ng kaibigan, hindi niya napigilan ang maiyak. Diyos ko, sino walang puso ang gumawa niya sa'yo, Nonong? Hindi tao ang gumawa niya sa'yo. Halimaw! Halimaw ang magkagagawan niyan. Naniniwala ako na aswang nga ang pumatay sa'yo. Di ba, Lo, mukhang tama yung mga kapitbahay natin? Aswang nga yung bumiktima kay Mang Nonong. Pero yung nakakapagtaka, bigla na lang nagkaroon ng aswang dito sa atin. Ang sabi po ng staff dito sa punerarya, wala na raw natira na laman loob niya. Pati raw dugo, natuyot na. Kung sino man ang halimaw ang gumawa niyan sa kaibigan ko, magbabayad din siya. Hindi niya matatakasan ang kasalanan niya. Ay naku, ang tigas po kasi ng ulo ni Mang Nonong eh. Ang sabi raw ni Mang Goryo, pinayuan na siyang umuwi. Pero ang sabi, may pupuntahan pa raw siya. Matigas-tig kasi ang ulo ni Nonong eh. Umuwi na lang sana siya. Hindi sana hindi na siya napahamak. Kaya kayo, Lo, iwasan nyo nang makipag-inuman sa labas pag gabi na. Alam nyo namang, eto na nga, ngayon may gumagalang aswang, baka mamaya kayo na yung sumunod. Pero hindi naman ako umalis po. Sa labas lang naman ng bahay natin ako uminom. Hindi naman siguro susugod doon basta ang aswang. Mabuti na kayo nag-iingat. Kung gusto nyong uminom, sa loob na lang kayo ng bahay. Kaso, bawal yung papasukin sa loob yung mga kainuman nyo. Kung gusto nyo, uminom kayo mag-isa. Malungkot na mag-inom ng mag-isa. Gusto ko may kasama. Kahit si Rebecca lang, papasukin natin sa bahay kapag iinom ako. Ay naku, Lo, hindi nyo ako maluloko ah. Uminom nga kayo mag-isa eh. Tsaka isa pa, hindi pa natin lubos na kilala yan si Miss Rebecca. Tapos ano, papapasukin natin agad sa loob ng bahay? Mga kakilala na nga natin, hindi ko inahaya makapasok sa bahay. Siya pa na bagong salta lang dito. Mukha namang mabait si Rebecca. Nakilala mo na siya, di ba? Saka hindi naman siya mukhang magnanakaw o mamamatay tao. Kaya kahit siya na lang ay payagan mo ng makajaming ko sa inuman sa loob ng bahay. Ay naku, Lo, tagas ng ulo nyo ah. Pag-uwi namin sa bahay, naiwan pa ako sa labas para magpinaw ng mga sinampay. Napansin kong lumabas si Rebecca at may itinapon na malaking supot sa basurahan. Tatawagin ko na sana siya pero nagmamadali rin siyang pumasok sa loob ng inuupahan niyang bahay. Hindi ko alam kung bakit pero may kung anong bumulong sa akin na lumapit sa basurahan at tignan kung ano ang itinapon niya roon. Ano kaya itong tinapon niya? Mukhang malambot. Ano to?
Ano mga damit to nasa loob ng plastic Binuksan ko ang supot na nasa basurahan at laking gulat ko nang makita kung ano ang laman yon. Mga damit nga to. May panlalaki, may pambabae. Pero ano itong mga kulay pulang mancha sa mga damit? Teka, parang dugo to Sir Jupiter, inamoy ko ang mga damit at mas lalo akong kinilabutan ng Dugo nga to! Parang natuyo na. Diyos ko, bakit mayroong dugo ang mga damit si Rebecca? Sino kaya may-ari ng mga to? dali-dali kong ibinalik sa supot ang mga damit. Itinapon muli sa basura at mabilis akong naglakad papasok sa bahay. Nang makita ko si Lolo Tonyo, agad kong sinabi sa kanya ang nakita ko. Lolo, may sasabihin ako. Oh, ano naman ang sasabihin mo sa akin, Apo? Tungkol ba yan sa pagkamatay ni Nonong? O tungkol doon sa aswang? Hindi po tungkol doon, Lo. Iba yung sasabihin ko sa inyo. Ano ba yon? Lo, nakita niyo ho ba si Rebecca sa labas? Oh, ano naman ang tungkol kay Rebecca? May sinabi ba siyang makikipag-inuman ulit siya sa akin? Hindi ho yun, Lo. Nakita ko po siyang lumabas sa inuupahan niyang bahay, tapos may tinapon siyang supot sa basurahan. O ano naman kung magtapon siya ng basura? Public trash can naman yung nasa labas. Hindi ho yun. Ang laman ho ng plastic na tinapon niya. Ano naman ang laman nun? Mga damit ho. May pantalon, may polo shirt, underwear ng lalaki. Tapos may blouse, may bra, may underwear pa ng babae. Ano naman ang masama doon? Mga damit lang pala. Baka mamaya lumang damit niya lang yon. At yung pantalon at polo shirt, baka mamaya baka sa kanya rin yon. Baka pambabae yun at hindi panlalaki. Baka namamalik mata ka lang. Hindi ho ako pwede magkamali, Lo. Mga damit yun ng lalaki at hindi pang babae. Tsaka, may mga mansya ng dugo yung mga damit na yun eh. Ang daming dugo. Ano ka mo, dugo? Ano mo naman natiyak na dugo yon? Baka naman pintura lang yun na kulay pula. Lo, hindi yung pintura. Dugo yun. Inamoy ko pa nga eh. Amoy dugo na natuyo. Ba't ba may mga dugo ang damit na tinapon si Rebecca? Lo, hindi kaya... Anong ibig mong palabasin? Na dugo yun ng tao? Na may pinatay si Rebecca at tinapon niya yung mga damit sa basurahan? Ay nako, masyado kang judgmental, Apo. Ang mabuti pa, tigilan mo ng pag-uusisa kay Rebecca, ha? Magluto ka na lang ng panghalian natin. Kung ano-ano iniisip mo, Pero Lo, sundin mo na lang ang utos ko. Ayoko nang marinig ang tungkol sa hinala mo kay Rebecca, ha? Ang bait-bait ng tao tapos paghihinalaan mo. Magluto ka na. Nagulat ako sa naging reaksyon ni Lolo Tonyo, Sir Jupiter. Hindi ko inasahan na gano'n na lang ang pagtitiwala niya sa bago naming kapitbahay. Noong una kong makilala si Rebecca, napansin ko rin ang kakaibang puti at kinis ng kanyang balat at dahil doon ay mabilis din akong humanga sa kagandahang taglay niya. Ngunit matapos ang natuklasan ko, bigla akong kinutuban ng masama tungkol sa kanya. Ayoko munang manghusga pero kung mag-isa lang siya sa inuupahan niyang bahay, kanino yung mga damit ng lalaki na itinapon niya? Mga damit na may mga mantsa ng dugo. Mula noon nawalan na ako ng tiwala sa kanya. Kapag nakikita ko siya sa labas ng bahay, umiiwas na ako. Pero isang gabi hindi ako nakaiwas nang yayain niya si Lolo Tonyo na mag-inuman sila. Good evening! May dala akong pulutang sisig para sa session natin ngayon, Mang Tonyo, ha? Ay, mas maganda ka pa sa gabi, magandang binibini. At nagabala ka pa ng pulutan, ha? Mayroon din naman akong ipinahandang pulutan kay Mayan. Ganun po ba? Mayan, anong pulutan ang inuluto mo? ha? Adobong paa ng manok. Wow! Masarap yan, ha? Alam mo ba na paborito ko yung adobo? Ha? Ganun ba? Sir Jupiter, sa mga oras na yon, kinakabahan akong makipag-usap sa kanya. Hindi kasi maalis sa isip ko ang dugo ang mga damit na itinapon niya sa basurahan. Nang mapansin niya na tila hindi ako mapakali, Mayan, may problema ba? Para kasing hindi ka mapalagay eh. Sumaba yung pakiramdam mo.
Wala. Iniisip ko lang yung pagkamatay nung isa sa mga kainuman niyo nung nakaraan. Yung kaibigan ni Lolo, si Mang Nonong. Oo. Nabalitaan ko nga rin yun eh. Ano bang nangyari sa kanya? Natagpuan siyang patay sa may talayban. Wakwak yung dibdib niya tsaka yung tiyan niya. Wala na siyang laman loob. Yung sabi-sabi, biktima raw ng aswang. Aswang? Naniniwala pa rin ba kayo sa mga ganon hanggang ngayon? Sino ba naman ang makakagawa ng ganun sa kaibigan ko kundi ang aswang, hindi ba? Aswang lang ang pwedeng gumawa ng ganon. Pagwakwak sa katawan ng tao at pagkuha ng mga laman loob. Mang Tonyo, kayang-kaya rin pong gawin yun ng isang kriminal na halangang bituka. Kaya huwag kayo maniniwala sa mga aswang-aswang na yan. Hindi totoo ang mga yun. Mabilis kong binago ang usapan. Sinabi ko na lang sa kanyang tungkol sa pagkamatay ng kapitbahay namin at ang posibleng dahilan nito para lang hindi na niya ako kulitin. Kaya nga hindi ko na muna pinapainom si Lolo sa labas ng bahay. Dito lang muna sa loob dahil baka atakihin siya ng aswang sa labas. Ay, nako. Kalimutan nyo na nga muna yung tungkol sa aswang na yan. Sigurado naman akong isang tao na may masamang loob lang ang gumawa nun kay Manong Nonong. Ang mabuti pa, simulan na lang natin yung session, Mang Tonyo, para makarami tayo. Oh. Saluhan mo na rin kami, Mean, ha? Uminom ka rin ba? Hindi ako uminom eh. Hanggang pagpapak lang ako ng pulutan. Tumagal ng ilang oras ang inuman ni Lolo Tonyo at Rebecca. Tulad ng nauna nilang inuman, wala silang ginawa kundi magkwentuhan at magtawanan. Hindi ko na malaya na nakatulog na pala ako sa kwarto kakahintay na matapos sila. Nang tingnan ko ang oras, 11:00 na ng gabi. Mabilis akong bumangon mula sa higaan dahil lagpas na sa oras, kailangan ng matulog ni Lolo. Ngunit napansin ko na hindi ko na naririnig ang mga boses ni na Lolo at Rebecca sa kusina. Sa isip ko baka lasing na ang dalawa, kaya lumabas ako ng kwarto upang tignan sila. Laking gulat ko nang makitang madilim ang paligid. Teka, ba't ang dilim dito? Napundi ba yung ilaw? Lolo Tonyo? Rebecca? Nandyan ba kayo? Ngunit walang sumasagot, Sir Jupiter. Bigla akong kinabahan. Naalala ko na naman ang dugo ang mga damit na nakita ko sa basurahan. Pumasok sa isip ko na baka may masama nang ginawa si Rebecca kay Lolo. Bumalik ako sa kwarto at kumuha ng flashlight. Dahan-dahan akong naglakad papunta sa kusina. Hanggang sa may marinig akong kumakaluskos. Ano yun? Lumakas ang kabog ng dibdib ko. Papalapit ako sa kusina nang biglang may narinig akong umaangil. Parang isang mabangis na hayop. Anong tunog yun? Niken, napasok na kami ng aswang. Sa mga sandaling yun, pinilit kong lakasan ang loob ko para kay Lolo Tonyo. Kinuha ko ang buntot pagi na nakasabit sa dingding at dahan-dahang lumapit sa kusina. Hanggang sa nakita ko si Lolo Tonyo, nakahiga sa sahig at walang malay. Lolo! Lolo, ano nangyari sa inyo? Lalapitan ko na sana siya nang biglang may humarang sa akin, isang nakakatakot na nilalang. Mahabang buhok nito, may maliit na sungay sa ulo, kulay putik ang buong katawan. Nanlilisik ang mga mata, matutulis at mahahabang mga pangil at may mahabang dila na parang ahas. Aswang! Paano ka nakapasok dito? Siyempre, pinapasok niyo ako ng lolo mo sa bahay niyo, di ba? Ano? Ibig sabihin ikaw ang... Oo, ako ang aswang Mean. Ako ang pumatay kay Mang Nonong. Ako ang kumain ng kanyang mga laman loob. Diyos ko, sinasabi ko na nga ba eh. Tama talaga yung hinala ko sa'yo eh. Nang makita ko yung mga damit na may mantsa ng dugo sa basurahan, pag-aari yun ng mga naging biktima mo. Nilinlang mo kami lalo na si Lolo. Kala niya mabait ka. Yung pala may tinatago kang karumal-dumal na lihim. Aswang ka. Ikaw ang salot na bumiktima kay Mang Nonong. Tapos sasabihin mo sa amin huwag maniwala na may aswang, sinungaling ka. Malakas ang kutob ko na may alam ka na. Kaya nga kayo na ang bala kong isunod kay Manong Nonong eh. Para walang makaalam ng lihim ko. Anong ibig mo sabihin?
Sir Jupiter, ikinwento sa akin ni Rebecca ang lahat kung bakit siya naging aswang at nanlaki ang mga mata ko sa nalaman ko. Ay, nakakapagod ang araw na to. Pag-uwi ko, ipapatawag ko yung suki ko masahista para makapag-relax ako. Sasabay ko rin yung mainit na tasa ng siya habang nagpapamasahe. Kailangan ko na talaga magpahinga. Habang naglalakad ang babae, hindi niya alam na may dalawang lalaki na nag-aabang sa kanya. Bigla siyang nilapitan ng mga ito, tinutukan ng patalim sa tagiliran at nagdeklara ng hold up. Ano kailangan niyo sa akin? Maawa kayo! Huwag niyo akong saktan! Ito, kunin niyo yung bag ko. Dahan-dahang iniabot ng babae ang kanyang bag sa mga hold-upper. Nagtatawanan pa ang mga ito habang kinukuha ang gamit niya. Sinabi pa ng dalawa na mabuti na lang at madali siyang kausap. Ngunit sa hindi inaasahan, isang lalaki ang biglang lumitaw mula sa kung saan at mabilis na lumapit sa kanila. Hoy! Bitawan nyo yan! Naggalit ang dalawang hold-upper at binantaan ng lalaki na huwag makialam kung ayaw nitong mapahamak. Ngunit hindi natinag ang tapang nito. Sige, subukan nyo lang. Kung ako sa inyo, umalis na kayo bago pa kayo magsisi. Sa halip na umalis, sumugod ang dalawang hold-upper at sinubukang suntukin si Carlos, pero mabilis na nakailag ang lalaki at agad gumanti ng isang matinding suntok. Punyeta itong sa inyo! Nagkagulo sa parking lot. Buong tapang na nilabanan ni Carlos ang mga hold-upper at isa-isa niyang pinabagsak ang mga ito. Dahil hindi kinaya ng mga hold-upper ang lakas ng lalaki, napilitan ng mga ito na tumakas at nagtatakbo palayo. Nang tuluyan ng makalayo ang mga hold-upper, agad lumapit si Carlos sa babae at iniabot ang bag nito. Oh miss, ayos ka lang ba? Ito na ang bag mo. Diyos ko, maraming salamat. Kung di dahil sa'yo ba kung anong nangyari sa akin. Walang ano man. Napadaan lang ako rito at nakita kong hino-hold up ka kaya agad akong tumulong. Salamat talaga. Anong pangalan mo? Carlos na lang ang itawag mo sa akin. Ako si Consuelo. Salamat Salamat sa pagtulong mo sa akin, Carlos. Kung hindi ka naman o maaabala, gusto sana kitang imbitahan sa bahay ko. Malok man lang kita ng kape o kahit anong merienda bilang pasasalamat. Ay, hindi ba nakakahiya? Huwag ka na mahiya. Ako nga itong may utang na loob sa'yo kaya sige na, pagbigyan mo na ako. Wala naman sigurong magagalit, hindi ba? May asawa ka ba? May nobya? Wala. Wala akong asawa o nobya. Binata ako. Binatang-binata pa. O yun naman pala sumama ka na sa akin para makabawi naman ako. Okay, sige. Ayoko namang tanggihan ng isang magandang binibini. Isinama ni Consuelo si Carlos sa bahay niya. Nang makita ng lalaki ang bahay niya, nang laki ang mga mata nito dahil sa laki at ganda ng bahay ni Consuelo. Ang ganda ng place mo. Halatang maperang may-ari. Hindi naman. Kung anong nakikita mo rito, pinaghirapan ko yan. Maupo ka muna, Carlos. At magpapahanda ako ng merienda. Techi? Techi! Oh, ma'am. Dumating ka na po pala. Carlos. Siya si Techi, ang pinagkakatiwalaan kong kasambahay. Magandang gabi, Techi. Good evening din, sir. Ipaghanda mo siya ng merienda, Techi, para makabawi man lang ako sa ginawa niyang pagliligtas sa akin. Kasi tinulungan ako nitong si Carlos. Kung hindi siya dumating, baka nakuha na ng mga hold-upper na yun ang bag ko at baka sinaktan pa nila ako. Si Carlos ang aking knight in shining armor. Naku, ma'am. Talaga po? Mabuti na lang ang walang nangyari masama sa inyo. Nasaktan ho ba kayo? Naku, mabuti na lang at dumating ho kayo, sir. Kundi baka napahamak na si ma'am. Mula noon, naging mas malapit na sina Consuelo at Carlos sa isa't isa. Dahil parehong single, madali silang nakapagpalagayan ng loob hanggang sa nagkaroon sila ng relasyon. Masaya ako na dumating ka sa buhay ko, Carlos. Akala ko hindi na ako makakahanap ng lalaking seseryoso sa akin.
Hindi ka ba nagdadalawang isip dahil mas matanda ako sa'yo ng ilang taon? Hindi naman ako tumitingin sa edad ng isang tao. Ang importante, mahal kita at mahal mo ko, Consuelo. Isa lang ang pinakikiusap ko sa'yo, Carlos. Huwag na huwag mo akong lolokohin. Kapag naramdaman mong hindi mo na ako mahal, sabihin mo lang at maging tapat ka. May intindihan kita. Hindi naman kita mapipigilan kung mahumaling ka sa mas bata sa akin. Huwag mong sabihin yan, Consuelo. Kahit kailan hindi kita magagawang lokohin at ipagpalit sa iba. Ikaw lang ang mamahalin ko habang ako'y nabubuhay. Pangako yan ah. Hindi mo ako lolokohin. Hinding-hindi. Pangako ko yan sa'yo. Naging maayos ang takbo ng relasyon nila at kalaunan ay sa bahay na rin ni Consuelo nanirahan si Carlos. Isang gabi nakaramdam ng uhaw si Consuelo kaya bumangon siya mula sa kama at bumaba ng hagdan papunta sa kusina. Ngunit hindi niya inasahan ang madarat na niya roon. Diyos ko! Aswang! Sa sobrang takot nagtatakbo pabalik ng kwarto si Consuelo. Nang marinig ni Carlos ang kanyang sigaw, agad itong napabalikwas ng bangon mula sa kama. Oh, Consuelo. Ano nangyayari sa'yo? Bakit ka sumisigaw? Carlos! May aswang sa kusina! May aswang sa kusina! Ano? Aswang? Oo! Sa baba sa kusina, nakita ko may aswang. Nakakatakot yung itsura niya. Nalilisik yung mga mata niya at mahaba ang pangil niya. Sigurado ka? Sandali, titingnan ko. Nagmadaling binuksan ni Carlos ang drawer at kinuha mula roon ang isang baril. Kinasa niya yun at akmang lalabas ng kwarto. Kung totoo man na may aswang, humanda siya sa akin. Tataniman ko ng tingga ang bungo niya. Huwag na! Baka mapahama ka lang. Huwag ka nang bumaba pa ako anong gawin sa'yo ng aswang na yon. Hindi. Lalabanan ko ang aswang na sinasabi mo. Hindi ko hahayaan na may gawin siya sa atin. Pero sasama ko. Sasamahan kita sa baba. Dahan-dahang lumabas ng kwarto sina Carlos at Consuelo. Maingat silang bumaba ng hagdan papunta sa kusina. Ngunit pagdating nila roon ay... Oh, wala naman ah. Wala namang aswang dito. Luminga-linga si Consuelo, tiningnan ang bawat sulok ng kusina pero wala na nga siyang nakita. Pero nakita ko. Nakita ko yung aswang nakatitig sa akin at parang gusto ko kainin. Sus, guni-guni mo lang siguro yun o baka nananaginip ka lang. Mabuti pa matulog na lang tayo ulit. Diyos ko, siguro nga namamalikmata lang ako. Hindi ko talaga makalimutan yung nakakatakot na itsura ng aswang na yon. Kalimutan mo na yon. Tara na sa kwarto at magpahinga na tayo ulit. Bumalik sa kwarto sina Consuelo at Carlos at muling nahiga sa kama. Nang makatulog si Consuelo, dahan-dahang nagmulat ng mga mata si Carlos at marahang bumangon mula sa higaan. Maingat itong lumabas ng kwarto at tahimik na nagtungo sa kwarto ni Techi. Takot na takot ang matandang yun sa maskara ko. Oo nga eh. Halos maganda na nga sa takot ang gaga. Paniwalang paniwala na totoong nakakita siya ng aswang sa kusina. Ang hindi niya alam, ako lang ang may suot ng nakakatakot na maskarang yun. O diba? Effective ang pananakot ko sa kanya. Pwede na ba ako maging artista sa horror movie, ha? Oo, pasadong-pasado ka na. Kuwang-kuwa mong takot ni Tanda. Napakagaling mo talaga, darling. Kaya labs na labs kita eh. Ay, ano pa? Saka mo na ako pugpugin ng halik kapag nagtagumpay na tayo at nawala na sa landas natin ang Consuelo na yon. Darating din tayo dyan, darling. Sa ngayon, pagbigyan mo muna ako. Ano na ba ang susunod mong plano? Didispatchahin mo na ba si Gurang? Hindi pwede. Gusto mo bang makulong ako kapag ginawa ko yun? Ano pa bang balak mo kung hindi mo siya didispatchahin? Basta, tuloy-tuloy lang ang pananakot natin sa kanya. Paniwalain natin siya na may aswang nga na nakapasok dito sa bahay para mamatay siya sa nerbiyos.
di hindi na natin kailangan dungisan pa ang ating mga kamay. Ikaw talaga ha. Pero gusto ko yan. Gusto ko na ako ang tatakot sa kanya. Gusto kong makita siyang mangisay at atakihin na lang sa puso. Walang kamalay-malay si Consuelo na ang aswang na nakita niya sa kusina ay walang iba, kundi ang kasambahay niyang si Techi na matagal nang kalaguyo ni Carlos. Ang totoo, plinano ni Techi na makilala at paibigin ni Carlos si Consuelo upang makuha ang kayamanan ng matanda. Matagal na niyang balak yun at nagtagumpay nga sila na mapaibig ni Carlos ang among babae. Tulad ng napagkasunduan, ipinagpatuloy nilang pananakot kay Consuelo. Isang gabi habang nagpapahangin si Consuelo sa may hardin. Ano yun? Parang may kumakalis ko sa may halamanan. Biglang nangilabot si Consuelo nang makita niyang may lumabas mula sa halamanan. Isang nakakatakot na nilalang. Puno ng balahibo ang buong katawan nito. Nanlilisik ang mapupulang mata. May mahahabang pangil at matulis na kuko. Nagmamadaling pumasok si Consuelo sa loob ng bahay habang nagsisisigaw. Carlos! Techi, may aswang! Dali-daling pinuntahan ni Carlos si Consuelo, kunwaring nag-aalala. O darling, ano nangyari? Huwag mong sabihin aswang na naman yan. Aswang! May aswang sa labas! Nakita ako sa may halamanan! Ano? Darling, sigurado ka ba? Baka mamaya wala naman akong makita. Hindi ako nagbibiro! May aswang sa labas! Nakita ng dalawang mata ko, Carlos! Baka naman anino lang ng halaman yun. Baka naligaw na pusa lang yun. Hindi! Alam ko yung nakita ko! Malalaki yung mata niya! Pulak-pula! Nakanganga siya at kita ko yung matatalas niyang pangil. Diyos ko, Carlos! Gusto niya ako lapain! Shh, darling. Baka marinig ka ng mga kapitbahay. Huwag ka masyadong maingay. Huminahon ka nga. Paano kung bumalik siya? Paano kung nasa paligid lang siya? Nagmamasid! Naghihintay ng tamang pagkakataon para sumalakay! Sumunod namang dumating si Techi na kunwaring nag-aalala rin sa kanyang amo. Ma'am, bakit ho? Bakit kayo sumisigaw? Ano ho bang nangyari? May nakita akong aswang sa hardin! Nakakatakot siya! Totoo yun! Ay naku, sandali lang. Huwag kayong lalabas, titingnan ko. Lumabas nga si Carlos at kunwaring siniyasat ang paligid. Pagbalik niya, Oh, wala naman akong nakita sa labas. Baka namamalik mata ka lang, darling. Naku ma'am, wala naman pong nakita si Sir Carlos na aswang. Baka nga guni-guni niyo lang ho yun, ma'am eh. Hindi! Totoo yan! May aswang talaga sa labas! Ay nako, wala nga akong nakita. Mabuti pa darling, pumasok na tayo sa kwarto para makapagpahinga ka na. Pagod ka lang siguro dahil maghapon kang nasa opisina. Oo nga ma'am, ipahingan niyo na lang po yan ha. Baka pagod lang ho kayo. Diyos ko, ano ba nangyayari sa akin? Sige, umakit na tayo sa kwarto. Techi, isarado mo ng maigi yung pito at bintana. Budburan mo ng asin ang bawat sulok ng bahay para hindi makapasok yon. nang matulog si Consuelo, muling pumasok si Carlos sa kwarto ng kalaguyong si Techi. Napakagaling mo talagang manakot, darling. Bagay na bagay sa'yo yung suot mong costume at maskara. Mukha ka talagang halimaw. Kaya naman love na love kita eh. Ako pa ba? Siyempre, ginagalingan ko ang pananakot. Kita mo naman, di ba? Halos atakihin sa puso si Gurang. Nakita mo kung paano siya sumigaw? Abe, halos mabaliw na siya sa sobrang takot sa aswang. Oo nga, pero hindi pa rin siya natutuluyan. Hindi pa rin siya mamatay-matay sa nerbiyos sa ginagawa nating pananakot. Ay nako, ang tibay din ng matandang yun, no? Pero darating din tayo doon. Sa susunod, mas galingan mo pa ang acting mo. Huwag ka lang basta magpakita sa kanya. Lusubin mo na siya at kunwari kakainin mo siya. Baka doon na siya matuluyan. Magandang ideya yan, ha? Aatakihin ko na siya at sasakalin.
Mukhang may gigil yung pagkakasabi mo na sasakalin ah. Ang laki talaga ng galit mo sa amo mo, no? Sinabi mo pa. Alam mo bang inggit na inggit ako sa kanya? Matagal ko nang pinag-iinteresan ng kayamanan ng gurang na yun, no? Lahat kasi nasa kanya na. Pera, swerte, kagandahan. Aminin mo, kahit gurang na maganda pa rin siya. Samantalang ako, pinanganak na mahirap. May ganda nga, pero dukha naman. Ay nako, kaya naman nagplano ako. Kailangan na mapasakin ang lahat ng pera niya para ako naman ang umangat. Malapit naman nang mangyari yun, darling, di ba? Mangyayari lang yun kapag nawala siya. Kaya nga kinailangan ko ang tulong mo eh. Mas madali ko magagawa ang plano ko dahil sa'yo. Ang kulang na lang talaga ay madispatcha na natin ang matandang yun. Alam mo, nag-e-enjoy nga ako sa ganitong pananakot eh. Gustong-gusto ko siyang nakikitang natatakot talaga. Huwag ka mag-alala, darling. Kapag namatay sa takot si tanda, tiba-tiba na tayo. Siyempre, wala naman kasing ibang kamag-anak ang babaeng yun. Kaya walang ibang makikinabang sa kayamanan niya. Imbis na ibigay niya sa kawang gawa, sa atin dapat mapunta yon. Di, pati ang negosyo niya, mga ari-arian at itong bahay, mapapasa atin na rin. Oo, kaya sa susunod, itotodo ko na ang pananakot. Tama ka, darling. Susugurin ko na siya para tuluyan na siyang mamatay sa takot. Itinuloy nga nilang balak na itodo ang pananakot kay Consuelo. Kinagabihan habang nakahiga si Consuelo sa kama at hinihintay si Carlos na matapos maligo, biglang may nagbukas ng pinto ng kwarto. Bumungad kay Consuelo ang nakakatakot na itsura ni Techi. Muli na namang isinuot ng kasambahay ang kanyang nakakatakot na costume at maskara. Pagpasok niya sa kwarto, agad siyang umagil na parang aswang. Aswang, umayos ka sa kwarto namin! Umalis ka rito! Sinunod ni Techi ang utos ni Carlos na sugurin si Consuelo, kaya naman agad niyang sinunggaban ng amo sa kama. Sa sobrang takot, mabilis na bumangon mula sa kama si Consuelo. Agad niyang tinung ang drawer, kinuhang baril, ikinasa ito at itinutok kay Techi. Sige! Subukan mong lumapit sa akin! Ipuputok ko itong baril sa una mo! Aswang ka! Biglang kinabahan si Techi nang tutukan siya ng baril ni Consuelo. Wala siyang laban, siguradong tototohanin ito ang banta kapag itinuloy niya ang pagsugod. Dahil dito nagmamadali siyang lumabas ng kwarto. Hay! Bumalik ka rito! Tuwag ka naman pala! Bumalik ka rito! Saka lamang lumabas si Carlos mula sa banyo nang marinig niyang nagsisigaw na si Consuelo. Sinadya talaga niyang huwag lumabas doon upang maisakatuparan ni Techi ang balak nila. Ngunit... Darling, ano nangyari? Bakit ka sumisigaw? Ano na naman nangyari? Dinig na dinig ko sa banyo ang boses mo. Carlos! Pumasok sa kwarto natin ang aswang! Ha? Ano? Nasaan? May ginawa ba siya sa'yo? Wala. Wala naman. Umalis siya kasi tinutukan ko siya nitong baril. Diyos ko, akala ko katapusan ko na. Sinugod niya ako. Ha? Saan mo nakuha yan? Baril na yan, darling. Hindi mo matandaan? Ito yung baril na dinala mo nung bumaba tayo sa kusina nung una ko nakita yung aswang. Diyan mo lang din yun ulit nilagay sa drawer. Kaya naisip kong gamitin sana sa aswang na yun. Pasalamat siya at umalis siya agad. Kundi sabog talaga yung ulo niya sa bala ng baril ko. Muntik na dun si Techi. Kung hindi siya kagad umalis, nabaril na siya ni Consuelo. Malay ko ba kasing sa drawer ko inaligay yung baril na yun. Hindi ko tinago kung saan niya makikita. Palpak ang plano namin. Nang makakuha ng tiyempo, palihim na kinausap ni Carlos si Techi. Techi, muntik ka nang mabaril ni Consuelo kanina. Mabuti na lang at hindi mo tinuloy ang pagsugod sa kanya kundi ikaw ang paglalamayan. Kaya nga eh, busy talaga yung gurang na yan. Muntik na niya akong mapatay. Hindi mo naman kasi sinabi sa akin na may nakatago pala siyang baril sa loob ng kwarto. Sorry na. Ay, nawala kasi sa isip ko na nailagay ko ulit sa drawer yung baril niya. Akala ko naitabi ko ng maayos. Naku Carlos ikaw ang tatapos sa akin eh. Ay,
Kakainis. Pipilipitin ko na sana yung liig ng babaeng yun kaso naudlot na naman. Ay, pwisit. Marami pa naman tayong pagkakataon, di bale? Titiyakin natin na wala nang magiging aberya sa susunod. Itatago ko na talaga ang baril na yon para hindi niya magamit sa'yo sa oras na muli mo siyang sugurin bilang aswang. Ngunit mukhang hindi na nila magagawa ang binabalak nila dahil nakatagda ng mabuking ni Consuelo ang kanilang kawalanghiyaan. Kinaumagahan pagkatapos mag-almusal at maligo, pinuntahan ni Consuelo si Carlos sa kwarto upang yayain itong lumabas. Carlos! Carlos, magbihis ka na. Alis tayo para mag-shopping. Ay, naku, gusto kong makalibot sa pagsugod sa akin ng aswang kagabi. Carlos? Carlos? Wala siya rito sa kwarto. Nagmamadaling lumabas ng kwarto si Consuelo at hinanap si Carlos hanggang sa mapadaan siya sa guest room na malapit sa may hagdan. Nakarinig siya ng mga boses mula sa loob. Nang idikit niya ang tenga sa pinto, dinig niya ang boses ni na Carlos at Tetsi na naglalampungan sa loob, kasabay nito ang masamang balak nilang dalawa. Kung ayaw umubra ng pananakot natin, mas mabilis natin siyang madidispatcha sa pamamagitan ng paglalagay ng lason sa kakainin niya. Sureball yun. Siguradong titirik ang mga mata niya at bubula ang bibig niya. Paano kung maburilyaso tayo niyan? Baka mamaya lumabas pa sa investigasyon na nilaso natin si Gurang. Hindi yan. Ako ang bahala. Gagawan ko ng paraan yan. Just leave it to me, darling. Naaamoy ko na ang kayamanang malapit nang mapasa atin. Ang mga taksil. Hindi ko inakalang gagawin niyo yun sa akin. Gagawin niyo ang pagtatraidor na ito. Carlos, hindi mo tinupad ang pangako mo sa akin na hindi mo ako lolokohin. At ikaw naman, Tetsi. Akala ko mapagkakatiwalaan ka. Ngunit isa ka pala sa magtatraidor sa akin. Pagsisisihan niyo, kataksilan niyo! Isang araw, bigla na lang nagkulong si Consuelo sa basement ng kanyang bahay. Bagay na labis na ipinagtaka ni na Carlos at Tetsi. Ano kaya ang ginagawa ni Gurang sa loob ng basement? Bigla na lang siya nagkulong dyan sa loob. Oo nga mukhang nilakpan niya ang pinto mula sa loob para walang makapasok. Ano kayang iniisip niya at ayaw niyang lumabas sa basement? Ilang araw na siyang nandyan, parang hindi na siya kumakain Hindi ko pa siya nakitang lumabas dyan. Ni uminom yata hindi na niya ginagawa. Baka naman natuluyan ng masiraan ng ulong gaga dahil sa sobrang takot sa aswang. Sa tingin ko hindi. Kasi nung nag-shopping kami, nung mga nakaraang araw, mukhang masaya naman siya. Ang dami niya kang pinamili para sa aming dalawa Parang wala naman siyang problema. Bakit hindi pa rin siya lumalabas dyan sa basement? At hindi rin niya sinasagot ang mga tawag ko. Kapag kumakatok naman ako sa pinto, ayaw niya akong pagbuksan. Alam mo Carlos sa tingin ko, nasiraan na talaga ng bait yan. Nagkukulong sa basement para hindi na niya makita pa yung aswang. Sa tingin mo, yun kaya ang dahilan bakit nagkukulong siya sa basement? Hindi rin siya sumasagot kapag tinatawag at ewan ko ba, ayaw din niyang pagbuksan ng pinto ako. Oo, ano pa bang ibang dahilan? Baka nga nagpakamatay na siya sa loob niyan At kapag nangyari yon, hindi na tayo mahihirapan. Hindi ko na siya kailangan lasunin. May point ka, darling. Ganito na lang. Kapag bukas hindi pa rin siya lumabas, puwersahin na nating buksan ang pinto para makita natin kung anong nangyayari sa kanya. Kinaumagahan, hindi pa rin lumabas si Consuelo mula sa basement, kaya nagdesisyon sina Carlos at Tetsi na puwersahan ng buksan ang pinto. Hindi pa rin siya lumalabas. Oras na para buksan natin ang pinto. Alam mo, nakakurious talaga ako kung ano yung lagay niya sa loob Hindi kaya nagmomongha na yan? Kaya dapat na nating buksan yan para malaman natin kung anong nangyayari kay Tanda. Kumuha ng palakol si Carlos at gamit yon sinira niya ang doorknob ng pinto. Ngunit kahit nawasak na ang doorknob, hindi pa rin nila yon mabuksan. Nakalock pa rin mula sa loob. Kaya naman ginamit na ni Carlos ang buong lakas ng kanyang katawan upang sirain ang pinto.
Ilang minuto lang ang lumipas at nagtagumpay nga si Carlos sa pagsira ng pinto hanggang sa tumambad sa kanila ang loob ng basement. Ayan, bukas na. Pero bakit ang dilim dito? Wala akong naririnig Di kaya patay na nga siguro ang Carlos? Pagpasok nila sa loob, biglang bumukas ang ilaw. Nagsabog yon ng malamlam at nakakakilabot na liwanag sa loob ng basement. Laking gulat nila nang tumambad sa harapan nila ang isang nakakatakot na nilalang, isang halimaw na noon lang nila nakita. Mahaba at gusot ang buhok nito. Makakapal ang kilay at nanlilisik ang madidilim nitong mata na tila bumabaon sa kaluluwa. Matatalimang mahabang kuko nito habang ang bibig ay punong-puno ng matutulis na pangil. Para bang handa ng lumapa ng biktima. Ang buong katawan ng halimay ay kulay putik. Mayroon itong maliliit na sungay sa ulo at nakasusulasok ang amoy nito na parang amoy na bubulok na laman. Ang presensya ng halimaw ay nagdulot ng matinding sindak at kilabot kina Carlos at Techi. Isko! Ano yan? Aswang! Consuelo? Ikaw ba yan? Paanong? Magbabayad kayong dalawa! Mabilis na sinunggaban ni Consuelo ang dalawang taksil. Agad niyang sinakmal ang lieg ni Techi. Sinipsip ng aswang na si Consuelo ang lahat ng dugo ni Techi hanggang sa malagutan ng hininga ang babae. Kitang-kita ni Carlos ang ginawa ng halimaw sa kanyang kalaguyo. Anong ginawa mo sa kanya? Halimaw ka! Nanlilisik ang mga mata ng nilalang habang dahan-dahang lumapit kay Carlos. Lumayo ka! Lumayo ka sa akin! Huwag ka lalapit, halimaw! Nilakab ako! Sabi ko sa'yo maging tapat ka sa akin. Palalayain naman kita. Pero manloloko ka, Carlos! Matagal nyo na pala akong ginagago ng malanding Techi na yan. Pero ako lang ang gusto mo. Kaya pagbabayaran mo ang ginawa mo sa akin! Akmang tatakas si Carlos nang bigla siyang hablutin ng halimaw at sinakal sa lieg. Gamit ang matutulis na kuko, winakwak ng halimaw ang dibdib ng lalaki. Hanggang sa makuha nito ang puso at kinain iyon sa harap mismo ni Carlos. Nang wala ng buhay ang lalaki, nagpakasawa ang halimaw sa laman loob nito. At nang matapos kay Carlos, ang katawan naman ni Techi ang nilantakan. Matapos magpakabusog sa katawan ng dalawang taksil, Nilakad ako. Kaya magkita-kita tayo sa impyerno! At ganyan ang naging buhay ko. Ako at si Consuelo ay iisa. Mula nang matuklasan ko ang pagtataksil ni na Carlos at Techi, isinumpa ko sa sarili kong maghihiganti ako. Kaya sinangla ko ang aking kaluluwa sa demonyo upang maging aswang. At hindi lang yan. Binigyan pa ako ng Panginoong demonyo ng kakayahang ibalik ang aking anyo sa pagiging bata. Pati nga ang boses ko nagbago, hindi ba? Diba? Ang ganda-ganda ko. At ang sexy-sexy ko. Pati pangalan ko, pinalitan ko. Ginawa kong Rebecca. Mula noon, nagpalipat-lipat na ako ng tirahan upang walang makaalam ng aking lihim.
Diyos ko, hindi ko alam na ganyan pala yung pinagdaanan mo. Pero hindi naman yan dahilan para pumatay ka ng mga inosenteng tao. Pwede mo bang baguhin ang buhay mo? Baka may paraan pa para magamot yung pagiging aswang mo. Baka may pag-asa pang bumalik ka sa dati. Hindi na ako babalik sa dati. Nakasanla na ang kaluluwa ko sa demonyo. Wala na akong pag-asa. Habang buhay na ako, magiging halimaw. Huwag ka mawala ng pag-asa, Rebecca. Pwede ka namang magbalik loob sa Diyos eh. Pagsisihan mo yung mga nagawa mong kasalanan. Walang imposible sa Kanya. Pagbabalik loob? Pagsisisihan? Sa tingin mo ba, Mean, patatawarin ba ako ng Diyos? May mga bahid na ng dugo na dumikit sa aking mga kamay dahil sa mga buhay na kinitil ko sa lagim na dinala ko sa mundong ito. Sa tingin mo ba ay may puwang pa ako sa langit? Ha? Wala na, Mean. Wala na! Hindi totoo yan. Lahat ng tao may pagkakataong magbago. Hindi pa huli lahat para sa'yo, Rebecca. Alam kong nasa loob mo ang kabutihan. Nasaktan ka ng sobra, kaya ka nagkakaganyan. Pero hindi ibig sabihin yan, wala ka ng karapatang humingi ng tawad sa Diyos. May awa ang Diyos. Kahit gaano karaming kasalanan yung nagawa mo. Kung taus-puso ka magsisisi, patatawarin ka niya. Isa na akong halimaw, Mean. At wala nang magagawa ang Diyos mo para maibalik ako sa dati. Kaya pa, Rebecca, magtiwala ka lang. Hindi ka nag-iisa, nandito ako. Huwag mong hayaang lamunin ka ng kadiliman at kasamaan. Tutulungan kita. Nagsasayang ka lang ng laway sa mga sinasabi mo dahil hindi naman kita pakikinggan. Alam mo, wala naman akong balak na biktimahin kayong maglolo eh. Napalapit na sa akin ang lolo mo. Pero dahil sa pagiging asisera mo, kailangan ko na kayong idispatcha. Ayokong may ibang makaalam ng lihim ko. Kaya Mean, magdasal ka na dahil katapusan nyo na ng lolo mo. Sir Jupiter, isang nakakapangilabot na halakhak ang umulingaw-ngaw sa buong bahay. Kung ganon, hindi na talaga kita makakausap ng matino. Nagdesisyon ka na kung anong landas ang gusto mo. Pero hindi rin ako papayag na mapatay mo kami ng lolo ko. Lalabanan kita. Sinimulan na akong atakihin ni Rebecca, ngunit nakaalerto ako. Gamit ang hawak kong buntot pagi, agad ko yung inihampas sa kanya. Ngunit mabilis siyang nakabawi mula sa matinding sakit at nagawa niya akong kalmutin ng mahahaba niyang kuko sa aking tagiliran. Napaluhod ako sa tindi ng hapdi at nabitawan ko ang buntot pagi. Ginamit niya ang pagkakataon yon para lalo akong pahirapan. Gamit pa rin ang matatalas niyang kuko, diniinan niyang sugat ko sa tagiliran, dahilan upang bumulwak ang masaganang dugo. Ang baho-baho ng dugo mo. Nakakataka. Nginitian niya ako habang hinihimod ang aking dugo sa kanyang daliri. Habang nilalasap niya yon, sinubukan kong makabawi. Inabot ko ang buntot pagi sa tabi ko at kahit nanghihina sa sakit, nagawa kong ihampas yun sa kanya ng malakas. Etong sa'yo, aswang ka! Agad akong tumayo at kinuhang garapon ng asin na nakapatong sa mesa. Isinaboy ko yun sa kanya dahilan upang lalo siyang mamilipit sa sakit. Habang nanghihina siya, lumapit ako sa wala pa ring malay na si Lolo Tonyo. Maingat ko siyang inalalayang tumayo upang makalabas kami ng bahay at makahingi ng tulong sa mga kapitbahay. Ngunit sa isang iglap, hinablot ni Rebecca ang buhok ko at natumba kami ni Lolo. Akala nyo ba hayaan ko kayo makatakas? Nagkakamali kami yan! Bitiwan mo ako! Tigilan mo na to, Rebecca! Mas lalo ka lang masusunog sa impyerno sa ginagawa mo! Hindi na ako natatakot kung masunog man ang kaluluwa ko sa impyerno. Ang mahalaga, kasama kong masusunog doon ang mga kaluluwa ni na Carlos at Techi. At ngayon, isasama ko na rin kayo ng lolo mo. Kinubabawan ako ni Rebecca at mahigpit niyang sinakal ang aking leeg. Mamamatay na kayo ng lolo mo. Isusunod ko kayo kay Mang Nonong.
Sir Jupiter, ang akala ko'y katapusan ko na nang ibuka niya ang kanyang malaking bibig at ilabas ang matutulis at mahahaba niyang pangil. Handang sakmalin ang leeg ko. Ngunit bago niya ako masakmal, bigla siyang dumaing ng malakas. Bigla siyang napaatras mula sa pagkakakubabaw niya sa akin. Hindi ko hahayaan na mapatay mo ang apo ko! Halimaw ka! Nang lingunin ko si Lolo Tonyo, nakita kong sinaksak niya si Rebecca sa likod gamit ang isang matalim na kutsilyo. Pagkatapos kinuha niya ang nabitawan kong buntot pagi at pinaghahampas yun sa kanya. Akala ko mabait ka, Rebecca. Yun pala, ikaw ang aswang na pumatay kay Nonong. Ayop ka! Ikaw ang mamamatay ngayon! Ngunit kahit sugatan at nahihirapan, buo pa rin ang loob ni Rebecca na tapusin kami. Sa isang mabilis na galaw, nagawa niyang sugatan si Lolo Tonyo sa hitag gamit ang matalim niyang kuko. Napaluhod si Lolo Tonyo sa sakit na nabitawan niya ang hawak na buntot pagi at kutsilyo. Sinamantala yun ni Rebecca at agad niyang sinakal si Lolo. Ikaw ang uunahing tatanda! Huwag si Lolo, Rebecca! Dali-dali kong kinuha sa lapag ang kutsilyo at buong lakas ko itong itinarak sa tagiliran ng aswang. Apo, punteryahin mo ang puso niya. Sir Jupiter, sinunod ko ang utos ni Lolo at muli kong sinaksak si Rebecca. Sa pagkakataong yun, diretso na sa kanyang dibdib. Agad siyang bumagsak sa sahig nang isa'y at unti-unting nawalan ng buhay. Hanggang sa uli mas pinili niyang kadiliman kaysa bumalik sa liwanag. Nakawa siya, Lolo. Hindi ko akalain na si Rebecca pala ang aswang. Paano nangyari yun, Apo? Nang inatake kanya kanina, nagising ako at narinig kong siya ang pumatay kay Nonong. Doon ko lang nalaman na isa siyang halimaw. Isinalaysay ko kay Lolo Tonyo ang lahat ng iginwento sa akin ni Rebecca. Napailing na lamang siya sa lahat ng kanyang nalaman. Tama ka, Apo. Dahil sa matinding galit at paghihiganti, mas pinili niyang maging masama. Siya mismo ang humubog sa kanyang kapalaran. Nang muli naming lingunin ang bangkay ni Rebecca, wala na ito. Sa halip, isang bunton ng abo na lamang ang natira. Wala na magiging biktima ang aswang. Wala na si Rebecca. O dapat kong sabihin, si Consuelo. Si Mang Nonong na ang huli niyang biktima. Sir Jupiter, hindi na namin sinabi sa mga kapitbahay ang tungkol sa totoong pumatay kay Mang Nonong dahil siguradong lilikha lang iyon ng tsismis. Kaya nagdesisyon kami ni Lolo na ilihim na lang